music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bogo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAW! Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Where Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. Video Home Builders po. Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Good morning mga ka-RNgers! Today is a Winner Wednesday and we have so much for you. Hindi lang limitado dito sa Cordillero, pero sa buong mundo. Sabi nga ng partner ko, syempre, kakulitan at kakwentuhan, siya Kikay, partner! Yes, good morning mga ka-Rangers! Ito na naman si Papa P ang magpapasaya at magpapatuloy sa inyo ng Arangkada Stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At ito pa rin ang tandem, ang tambalang swak na swak sa inyong umagahan at sakto sa inyong mainit na kape. Yes. Na tulad ng mga nagbabagang balita na mamaya pag-uusapan natin at kasabay ng inyong napakasarap na kasinangag at mabubusog kayo sa ating Arangkada Stories at inspiring na kwentuhan kasama ang ating mga guests. Di ba, Shikikay? Yes, partner. And it's truly a winning Wednesday sa atin mga ka-RNgers. Aside sa ating balita, our guests have defied odds in winning even in the smallest forms. Di ba, partner? Yes naman. Ngayong Winner Wednesday, talagang nakita natin ngayong araw, ngayong umaga, ang ating mga kabataan sa baranggayan na kung saan hindi lang isang barangay ating lulusubin, kundi dalawa. Tingnan natin kung anong mga ginawa nila ngayong pandemya at paano sila naipapanalo ang kanilang advokasya bilang public servant sa ating bayan. Yes, and it's very timely, Kabsat, kasi malapit ng eleksyon. Yes. Bantayan natin every single vote counts and they are now giving us what is the reason why they have won this COVID-19. And isa pa, na guest natin ngayon, Kabsat, is another youth that will share us her inspiring story in another sport that is not very popular to so many. And nakita natin how her discipline, her love, her passion to the sports have now given her something to win about. Yun naman, nakaka-excite yan dahil ngayong umaga, panalong-panalo, ramdam na ramdam ko ang salitang panalo dahil sa ating mga guests, sa ating mga ibibida natin ngayong araw at mga balita na kung saan magbibigay sa atin ng inspirasyon at mga kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Yes, and isa pa, no, Kabsat, isa sa mga balita natin ngayon is that we're inviting our car-rangers within the La Trinidad area to visit one festival that is surely winning in enticing our local suppliers para ibenta naman ang ating local. Sabi nga nila, hashtag, support natin ang ating mga local products. Yes naman, dagdag na natin ang ating maghaganapan dito sa syudad ng Baguio. Tingnan natin kung ano ang mga pwedeng mangyari kapag binuksan na natin to sa turista, di ba? At dagdag pa natin ang isang tourist spot na talagang mapapawaw at panalong-panalo, di ba? Yes, partner. Kaya mga car-rangers, ang lagi naming advice sa inyo hawakan ang remote, pero wag na wag ililipat ang channel. Yes naman, at ito naman ang ating tambala pa rin swak na swak sa inyong magahan, mga ka-Rangers. Ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Nagbabalik ang tambalang Sipaw! Wow!
At kapag naipanalo natin, panalong-panalo ang ating morning dahil sa ating mga viewers at supporters na patuloy na sinasamahan ng ating morning barkadahan. At mga ka-Rangers, kapag sinabi nating panalo, i-comment nyo dyan yung mga panalong ginawa ninyo para magpatuloy sa ating hinaharap na pandemya. Tingnan natin kung ano madiskarte yan. At lalo na, ang mga Pinoy ay tinaguriang madiskarte at resilient kapag sa mga ganitong mga problema. Di ba, Shikikay? Yes, and nakita natin yan with their personal advocacies. Yes. And actually, just fighting your silent battles is one way of winning. And nakita natin yan sa mga Pilipino talaga. And ikaw din, di ba, partner, you won about so many things in life. And ako rin, personal journeys natin, either professionally or not, we have won something within this pandemic. And ito pa, mga ka-Rangers, I'm very happy because Baguio City is now part of also celebrating the National Library Month. And aside from that, we have a lineup of activities sa ating mga ka-Rangers that is willing to share their talents in online sharing of their stories, online book reading, and a lot more of activities. We have started this November, and that this month, we wanted to entice people with the themes, libraries building roads, roads standing for readers, opportunities, advocacies, development, and sustainability. And in recognition to also the 87th National Book Week of the Philippines from November 24th to the 30th. And aside from that, mga ka-Rangers, not just limited to just the video launching of activities, they have riveted to now posting of book talk entries. Wow, parang maganda to ha. This will now be within the dates of November 16th to 19th, and that it will be officially posted on November 19. Also, there would be other activities and opening of the Baguio City Public Library. And ito pa, magiging experimental period siya from this day forward until December 8 because they would like to open the public library for face-to-face activities like a charging station, photocopying, printing, and scanning para sa mga car-rangers natin na kailangan ng ganitong mga serbisyo. And it's winning. We're trying to see steps on how we can augment the reality from virtual, and lalo na kasi namamatay ng industriya natin sa libro, and we hope these activities could relive this kind of activities. Yes naman, at kaya panalong-panalo yan dahil kapag pagbabasa, malaking aspeto yan sa pagbuo ng knowledge at self-development isang bata, di ba? At ito na, Shikay, na ito ang ating update sa ating situationers ng COVID-19 sa syudad ng Baguio na patuloy nating pinapanalo. At despite na talagang humaharap tayo, narito na ang ating active cases na kung saan for the past weeks, di ba nasabi ko na pataas na pataas, pero ngayon bumaba na ito na kung saan malaking bagay ito at good news para sa ating mga frontliners. Now, we have 42 new recoveries po yan as of November 9 at meron po tayong 36 active cases at 2 po ang namatay. That's just kahapon one Yes. pero ngayon or yesterday kahapon 2. And mga car-rangers, meron lang tayong existing lockdown order with specific Yes. Purok and like villages lang. Like in Victoria Village, we have Purok 4, Camp de Subdivision, which is Tandang Sora, Irisan is Idongan Village, and Bakaking Norte is Purok 9. Ingat-ingat mga car-rangers, and please make sure naman that we're also lifting lockdown order to Irisan, which is Purok 2, Rippling River. Yan. Ayan, kaya't ngayong araw, makakasama natin ngayong baranggayan ang mga kabataan na magpapakita sa atin ng ano mga ginawa nilang public service sa ating bayan at community. At di ba kapag sa mga baranggayan, malaking bagay ito. Ano yung mga nakita mo na ginawa ng ating kabataan sa mga baranggayan? Ako, partner, yung nakita ko is that they are sustaining. Una is pagdating sa food, they are giving our car rangers reasons to enhance our skills in agriculture. That is one. Also, nakita natin yung mga advocacies nila on mental health, as ngayon sa generation natin, it is very important that we look into this aspect because it matters. Without mental health, I believe that nothing is really healthy for them. Aside from that, partner, is that nakita ko din yung pag-hone nila ng skills natin into gamification. Kasi, di ba, we're looking at it negatively. Pero, yung gamification is that they've
put it or inculcated learning from that. Merong competition that is using this kind of technology that talagang very timely for our youth, and that hindi natin din ini-invalidate yung skills nila pagdating sa mga ganyan. Aside from that, nakita ko din that our barangayans are also making sure that our safety and yung medical medical field natin is also being taken care of, di ba? Oh, yes na yes! Ito na, makikilala na natin ang ating kabataan or public servant na nagbigay ng serbisyo para sa ating bayan. Lalo na ngayong pandemya, for the past segments natin ng barangayan, napatunayan natin ang kabataan ay nangunguna sa mga ganitong aspeto. At ngayon, ang barangay na pupuntahan natin ay ang barangay Upper Magsaysay. At kilalanin natin ang SK Chairman na si Sir Ryan Gallo III. Good morning! Good morning po. Ayun. Hello, good morning. Yes, Sir Ryan, good morning po. Bumati naman po tayo sa ating mga constituent dyan sa Barangay Upper Magsaysay. At bumati naman tayo. Magandang umaga po sa atin lahat dyan sa Upper Magsaysay, kay Kap Priscilla Dacanay at sila. Yes, thank you. To our youth leader. Sir Ryan, we just wanted to ask, kamusta naman tayo ngayong pandemya at paano natin hinahanapan ng paraan para lumaban? Yes naman. At talagang nakita talaga natin kay Sir Ryan yung aspeto na talagang buhay na buhay ang pagtutulungan at nakaka-excite dahil kikilanin natin siya at ano yung mga ginawa niyang advokasya. At kapag sinabi kasi nating Upper Magsaysay, Shikaina, ano yung mga naroon? Yun nga Upper Magsaysay kasi mga car rangers is one of the busiest streets in Baguio City kasi malapit yan sa ating public market. And sabi nga nila dyan kasi yung part also where we have vegetables and fruits, kaya dyan yung mismong, hindi mismo pero part of it is yung bagsakan. Kaya yan yung isa sa pinaka busy talaga at saka sila din yung very productive kahit ngayong pandemya kasi nga they are reliving, sila nga yung nagbibigay sa atin ng pagkain, putting food in our table, kaya sila din also are frontliners pagdating sa pag-deliver and pag-receive ng products natin all over Baguio City. Yes, yan. Si Sir Ryan narito na. Sir Ryan, kamusta kayo ngayong pandemya bilang public servant? Paano mo na ipapanalo ang iyong pagtulong sa ating bayan? Bilang public servant po, naipapanalo natin yan sa pamamagitan ng mga renovation projects, sa mga repainting projects, beautification para makatulong dun sa effort ng buong Baguio City Public Market na mapatunayan nila na kaya nilang linisin at pagandahin yung market sa sarili nilang kakayahan kahit maliit man ito para makatulong dun sa moral ng lahat ng nasa public market, dahil na ngayon dun sa impending issue na kinaharap natin na possible talaga na ma-renovate yung buong public market na kung saan we are facing an inevitable yung mawawala sila sa pwesto for some time dahil nga yung ma-renovate yung lahat ng iyon. So yun. Yes naman, kaya nakaka-excite dahil sa mga ganitong aspeto, nakita natin yung mga ginagawa ng ating mga public servant ngayon. Shikaina, kapag mga sinasabi nating public servant, makabataan, ano yung pangunahing kahalagaan nito at nagkakaroon tayo ng boses ang makabataan sa mga issue? Yun kasi partner, the thing is that our youth is now representing our future. Kaya sa mga car rangers natin dyan, we wanted to look up with this youth because we wanted na makita natin that there is a change for the upcoming generations that we have. Napakalaking bagay na nakikita natin that they are doing something for themselves and for the community as well. Yun nga yung beautification projects natin ng Upper Magsaysay is also collaborating, binibigyan nila ng boses ang ating mga local artists in beautifying the city of Baguio in aspects of which andon kasama ang kultura at tradisyon natin. Sa mga car-rangers natin dyan na nakikita yung mga murals nila, I know it's very heartwarming that we see these murals and that kahit na
kahit nga parang sabi nila parang pabago-bago ata. But the thing is that we wanted to put our culture, ang kakaibang kultura natin dito sa Cordillera in all of that as aspect. Di ba, partner? Yes naman, at kitang-kita yung mga ginagawa ng ating mga kabataan, lalo na sa Upper Magsaysay, at yung mga nangyaring mga baranggayan, isa na dito ang Upper Magsaysay at iba pang mga barangay, nakita yung mga pagtutulungan at bayanihan at para sa ating mga kabataan. At hindi lang sa kabataan, kundi sa ating bayan. Ito na, si Sir Ryan. Sir Ryan, ang tanong ko naman po, ngayong pandemya, ano yung mga pangunahing mga proyekto na ginawa nyo sa ating barangay Upper Magsaysay? At isa na dito, ang ating pag-aayos ng canopy. Wow. Ikwento naman ninyo ang inyong ginawa. Okay po. Yung kwento po dyan, yan ang talagang naipagmamalaki talaga nating proyekto ngayong pandemya. Dahil, ang tawag dito, yung nagkaroon tayo ng pandemic, bago yun nung nangyari yun, Yes. nagkaroon ng possible kasi na binigyan kami ng letter to vacate na dahil daw eyesore yung Magsaysay building tapos ibang parts ng market, kaya parang yun yung mga ginagamit nilang reasons para ma-push yung ma-push yung talagang project na ma-renovate yung buong public city market. Wow. Yes. So, nagkaroon kami ng meeting noon. Actually, it's a series of meetings. Talagang napag-usap-usapan ng lahat ng mga tao doon. Nagkaisa-isa sila and nag-decide sila na mag-donate kasi syempre hindi naman natin magamit yung government funds para dyan. So, nag-donate na lang sila at yung mga na-donate na yon ginamit natin yan para gawin agad. Kasi naisip namin na kami nga nandun sa Central Business District tapos kami yung malapit dun sa National Road sa harapan. So kami yung forefront na makikita na kung may nakita yung tao na sa news na sinasabi na parang eyesore yung Baguio City Public Market, o di pag dumalaw sila, makikita nila agad yung building, Magsaysay building na madumi, hindi maganda. So dapat ayusin yun agad. So yun yung nakita naming mga dapat ayusin agad para bigyan ng solusyon. So yun, dahil doon inalis namin yung old canopy na puro maraming dangling wires na pwedeng maging fire hazard. At the same time, talagang eyesore siya nung araw. Pero ngayon, masasabi natin na ang laking development na after 2 years na masimulan yan. Pero actually, hindi pa tapos ngayon. Marami pang ginagawa, pero malapit-lapit na matapos. Yes, Sir Ryan, tama nga naman. Napakasarap sa mata na nakikita natin yung ganitong pagbabago. Aside from this one, Sir Ryan, nakita din namin that there are renovation naman sa Magsaysay building and sa barangay hall nyo. Ikwento nyo naman yung inspirasyon kung bakit natin to sinimulan sa ganito. Sa ganito. Isa pa po dyan, ang reason po dyan ganito, wala po kasi kaming quorum sa aming SK Council. So so dahil po doon, wala kaming magagalaw na budget ni piso doon sa budget namin. So ibig sabihin, paralyzed na kami, wala na talaga kaming magagawa. Pero hindi 'yon naging dahilan para isipin namin na wala na, over na, game over na. Naisipan namin na may mga bagay na kayang-kayang maabot ng kahit konting donasyon, kayang magawa yung mga proyekto na yan. Like for example, yung barangay renovation project, yan, sabi nga nila, di ba, may i-quote natin na kung kulang sa resources, doon naman natin kukunin sa willpower. Yes. So talagang pagpupursige, bayanihan, volunteerism. Actually, itong pandemic, may mga tao na willing magtrabaho kahit walang bayad kasi wala silang magawa sa bahay. And that is actually happening. So, yung mga taong yon, kinuha natin sila and tinap in natin sila and they helped. Yun yung maganda. So, yung manpower, meron na. Yung tungkol naman dun sa donations, pag may mga tao na nakakita na nagagawa itong mga proyekto na to na we deliver what we promise,
ayun, they give money. Kahit unti-unti, kahit mapa 100 man yan, 200 o ano, we make every donation count. And dahil dyan, natatapos natin yung barangay renovation. Nandyan doon sa mga pictures na na-send po natin, may before and after po yan. Para actually naman, yung mental health ng mga tao na meron silang barangay na pwedeng ipagmalaki o irespeto ngayong pandemic, at least nakikita nila na parang may mga pagbabago pa rin kahit pandemic. Yes, Malaking exactly. bagay yan sa mata ng tao. Opo. Yes naman, kitang-kita yung bayanihan at ang pagtutulungan at diskarte ng ating mga public servant ngayong pandemya. Sir Ryan, napansin namin na it's all about renovations, clearing, yung mga visible na project ang ating pinapangunahan at ang nangunguna. Ano ang inspirasyon? Bakit ito ang prioridad ng ating barangay Upper Magsaysay? At ano ang itong impact nito sa ating lugar? Ang inspiration po nito is actually kung mapapaisip nga po tayo, SK kami. So dapat we should only be focused dun sa sa youth Pero dun sa yung kasi 'di ba bawat start naman ng term natin, meron tayong tinatawag na public consultation, yung i-consult mo yung youth. Alam niyo yung prevailing sentiment talaga is towards dun sa yung inevitable na renovation ng buong public city market. Takot pati yung youth at takot din yung parents ng mga youth na nagtatrabaho at may mga pwesto diyan sa barangay Upper Magsaysay. So dahil diyan, yan yung pinaka-inspiration niyan. So napaisip kami, kahit mag-focus tayo dun sa ibang projects na para sa youth o yung sa mga ang mangyayari doon, pag nangyari yung inevitable nga na renovation ng buong public city market, yung youth, pati yung nanay at tatay, yung livelihood nila mawawala. So talaga nakita namin yung pressing need na dapat tutukan yung beautification at yung pagre-renovate, yung para maayos na yung Magsaysay building, lahat yan malinis na, para sana hindi na kami ma-accuse ng yung eyesore, yung mga ganyan, yung fire hazard na dapat talagang mawala na, yung mga ganon. Talaga, we're making ways. We're making ways. So, Wow, Sir Ryan, kita namin yung fire ng gusto mong patunayan at yung pagbabago na nais mong ma-implement sa ating lugar. Lalo na matanggal na yung stereotyping kapag sinabing Magsaysay. Di ba, Shekinah? Yun nga. Yes And po. Sir Ryan, over years kasi nakita din natin how you've beautify it. And maraming salamat kasi hindi kayo tumigil kahit pandemya pa. Sir Ryan, isa pa, Upper Magsaysay is also leading in one of the blood donation drives. Sir Ryan, bakit? And bakit itong klaseng proyekto na to ang binibigyan din natin ng halaga ngayong pandemya? To clarify, ito yung proyekto na yan, it's not really ours na kami nag-start, but it is a collaboration with the with SLU and the SK, led by President Levi Lloyd Orcales. Yung kagandahan dyan, talaga kaya natin na-focus yan, na na-realize natin yung need. Bakit kailangan yung dugo sa panahon na ngayon, no? So talagang, alam mo, kung available naman, bakit naman hindi natin ibibigay yung dugo na kinakailangan nila? Lalo na kung healthy naman tayo at yung ibang mga pwede natin matawag ay healthy naman, so dapat lang magbigay tayo ng dugo. Kaya nga, Sir Ryan, ako din gusto din namin mag-donate poll ng dugo, pero hindi pa muna pwede. And Sir Ryan, isa pa na nakita namin is that our youth leaders are redefining what politics is. Para sa'yo, Sir Ryan, isang personal na tanong, bakit mo binabago ang sistema ng politika ngayong pandemya? Alam niyo po, actually, ang tingin sa SK, parang sinasabi nila, it's ang tawag doon, parang it's a breeding ground. It's the start of your learning para maging corrupt. But no, actually, dun sa immersion namin, yung sa
yung sa lahat na na-experience namin as SKs during these past years while being an incumbent official, na-realize namin we have the potential. It is really truly serving the purpose na dapat lang na batang-bata pa lang namumulat na sa ganitong klaseng kung ano yung dapat iwasan, kung ano yung pwedeng tularan para pagdating sa mga points na mag-level up na naman kami, umalis na kami sa SK, tapos may papalit na naman, tapos umakyat na naman kami sa higher levels, or kung hindi mo kami mag-government, at least alam na namin kung ano yung traditional politics at yung disruptive na magbabago, kung anong pwedeng magbago. Siyempre, dun sa yung dati ng mga nakagawian na pamamaraan sa politika. Yes po. Yun, Sir Ryan. Gusto ko yung sinabi ni Sir Ryan na ganitong aspeto na gusto niyang matanggal yung ganitong pagkakakilanlan ng kapag sinasabi nating SK chairman or nasa SK officials. Sir Ryan, ang tanong ko naman, lalo na ngayong medyo magulo na ang lipunan natin at hindi natin alam kung ano ang tunay na katotohanan, paano tayo tumitindig at paano po pinapakita ang inyong pagtindig para maipakita natin kung sino dapat ang ilagay natin sa trono ng pamamahala? May papakita natin yan na wait lang, may kaguluhan na yung paano tayo tumitindig diyan una-una kuminsan po pagka ganyan, actually talagang cluttered, ang dami no, ang gulo-gulo, sobra talaga, lalo na ang daming samot-saring information everyday pero actually we must start first, we must ask ourselves, ano ba yung particular group or persons na gusto nating makaunawa sa atin, and after asking ourselves that, doon natin mag-gauge kung worth it ba talaga na maunawaan tayo nila. At pag ang sagot doon ay oo, o di let's make efforts para maunawaan tayo noon. Pero pag hindi naman, may mga parts, may groups na hindi na natin kailangan maunawaan nila tayo, o di let it be muna. Kasi syempre, doon papasok yung nakaka-overwhelm na gusto natin maunawaan tayo ng lahat. So, overwhelming. Pero syempre, dapat meron pa ring focus, meron pa ring dapat i-party-partihin para hindi nakaka-overwhelm. Para nakaka-stand out ka, tumitindig. Tumitindig talaga. Opo, yes. ganon. Indeed, Sir Ryan, tama nga naman. We have to find where your focus is. Sir Ryan, a personal question that we wanted to ask you and from our team as well. Nabanggit mo kasi kanina ang puso natin sa volunteerism. If you will be given a chance, would you have a program or a project perhaps that will naman compensate our volunteers properly? We know that our volunteers need not to have anything in return. However, we wanted to see if is there any program or project that you would want to compensate them? Actually, that is one real purpose kung bakit po kami nag-SK. Kasi we really wanted to know kung ano ba yung mga need talaga nung mga, hindi, ganito po yan actually, alam na natin na may bayanihan, may volunteerism. So, ang point, bakit hindi talaga kitang-kita? Bakit hindi ramdam? And naobserbahan po namin yan throughout the years namin with SK and yung habang nagsaserve, na-realize namin maraming gusto na mag-serve. Actually, pero meron silang need. Kailangan nila ng platform na kung saan hindi mahirap mag-enter para makapag-volunteer. Ang point po rito, yung tinatanong nyo kanina, yung ano ba yung magandang project para matulungan yung may puso sa volunteerism. Yes, Actually, yan, yung project na ibig ko pong sabihin, sa napansin po namin doon sa mga na-encounter namin, they really want to. Pero yung platform needs upgrading. Talagang dapat may platform for volunteerism na parang tinatanggap ng
gobyerno yung mga gusto nilang yung kunyari for example, may project ang kunyari ako po in my case for example, nagkulang kami ng electrician nung panahon na ginagawa yung mga dangling wires, inaayos yung mga dangling wires sa taas. Kung ako, ang hirap talaga maghanap ng electrician during those times. Talaga. Kahit sabihin natin maraming gusto mag-volunteer. Yun ang point ko po. Dapat may platform na kung saan paglagay mo agad nung naghahanap kami electrician, pero volunteerism ayun, automatic pwede silang click doon o mag-ano doon, and then that's it. Talagang mag-meet sila. Yung parang ayun, makakapag-volunteer. Kasi ngayon, yung para makapag-volunteer ka, may halo pang politika. Ang dami na naman process pinagdadaanan. In the end, nawala na ng gana yung gusto mag-volunteer. Dapat there is a platform na kung saan, pag mag-volunteer ka, mabilis pasakidlat. Nakapag-volunteer ka na agad. Yes. Yun. Yes, Sir Ryan. And kasi with the current time, and nakita nga natin that sometimes volunteerism is tinted with personal personal reasons. Kaya sana with our volunteers, you should be, very willing to take on this things that may come during your volunteerism time. And Sir Ryan, any upcoming activities sa Upper Magsaysay na pwede nating imbitahin ng ating constituents and also our ka-Orangers? Dahil po wala tayong budget, meron pong mga projects tayo na ipopost ngayon dito sa page natin sa Barangay Upper Magsaysay, na kung saan, like for example, ito po, meron po tayong mga na-paralyze na projects katulad ng CR ng Magsaysay Building na nire-revive natin ngayon. Kinulang po tayo dyan ng budget. Yun. Oo. Nakita natin kay Sir Ryan yung fire, yung passion sa kanyang pagtulong sa ating bayan. Kita mo yung committed talaga siya na ipakita yung mga proyekto niya at transparent siya sa mga bagay na kailangan mapakinggan at maisawalat sa ating mga manunod, mga ka-Rangers. Tama naman, partner, napakalaking bagay ng commitment kahit man sa serbisyo, sa relationship, sa trabaho, kahit man saan yan. If you are committed to do something, to change something, then you are on the right track. Kaya sa mga ka-Rangers natin dyan from Upper Magsaysay, shout out for being also a good follower to our leader, and that you can also visit their Facebook page if you want to look at their activities and advocacies as well. Ayun, napadayon Sir Ryan sa iyong advokasya, at have a great day at public service sa ating mga barangay, at see you soon kung sakaling mabigyan tayo ng chance for more higher positions. Maganda. Ito para mibigay natin sa ating bayan at sa ating komunidad, lalo na ngayong pandemya. Yes, and maging halimbawa sana siya kung ano nga ba ang tamang decision and the right way of good governance. Kaya yun nga, di ba, partner? Sir Ryan, ayan, mensahe naman natin sa ating mga kabataan at pagpapatuloy ng bayanihan sa ating bayan. Mensahe sa mga kabataan na kung gusto yung tumulong, tulong lang talaga kayo. Actually, offer yourselves. Talaga, maraming mga gusto ng, lalo na pagka yung walang bayad, yung volunteerism, maraming offices tumatanggap niyan. Maraming maraming projects na pwedeng salihan pagka gusto mo mag-volunteer. All you need to do is approach, message the certain public officials, and ayun, serve. Pero pagka may halo naman ng politika, pag napansin nyo na, iwasan nyo sila, lipat kayo sa iba. Parang gano'n. Yun, volunteerism ka. Ayun, Tama naman. Tama, Sir Ryan. Maraming salamat, Sir Ryan, at ingat po kayo. Thank you very much po. Thank you very much. Wow! At isa na namang barangayan ang ating natunghayan na kung saan, sabi ko nga lagi, hindi na tayo takot sa ating future dahil meron na tayong mga ganitong set na mga kabataan na magbibigay sa atin ng mga bagong leader
para sa ating pagtulong at pagbabago na ninanais natin. Naman, partner. And unang guest pa lang yan Yes. kasi yung susunod nating guest will also be another defining kung paano naman niya ginamit ang sports in Yes. her winning journey. Kaya mga ka-Rangers, tutok lang kasi meron pa tayong Morning Balita. Ayan, at kaya mga ka-Rangers, ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwerpa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalanan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin naman nagbabagang balita. Ngayong umaga itong Morning Balita.
Seguridad ng pagdagsa ng turista sa syudad ng Baguio, tiniyak ng PNP. Narito ang mainit na detalye ng balitang ito. Dagsaan na ang mga turista sa lungsod ng Baguio. Sa unang linggo ng pagbubukas ng turismo, pumalo agad sa 8,274 ang bumisita. But we are still have a limit and we are regulating and monitoring the entries. So it is important that you follow the requirements, particularly for tourists kasi ang dami nga nagbakasakali, no? And they can always access our FB page, Baguio Tourism page for new guidelines if ever, but we're still with the same guidelines that we're imposing, no? Yung requirements natin ng registration, full vaccination, and triage upon arrival. Kasabay ng pagdagsa ng turista, tinututukan ng pamalang lungsod ang pagpapatupad ng mga karagdagang restrictions alinsunod sa Alert Level 3. Curfew is until 12 na rin dahil yun na nga, doon din mag-umpisa din naman yung liquor ban natin. So doon na rin nag-adjust na rin po tayo doon. Tuloy-tuloy pa rin po yung paghigpit natin dyan sa borders. Actually, yun nga, tuloy-tuloy pa rin din yung pagkuli natin ng mga kolorum at pagpapabalik sa mga tao na hindi kompleto yung dokumento. So, inaasahan namin yan with the easing of etong mga restrictions, dadami yung tao na pumunta dito. As you have observed during the past weekends, ang dami na po nating mga bisita dito na umakyat. Pero yun na nga, ang sinasabi ko, we will not put our guards down. Lalo nating higpitan to. Kabilang din dito ang pagsunod ng mga establishmento sa pagpapatupad ng health protocols. I would also like to make an appeal na rin for our tourism establishments to comply with our health and safety standards as imposed sa ating EO because we are also receiving concerns from tourists, no, na there are those daw that medyo they have lapses sa pag-implement or pag-observe and they are reporting it to us. Tiniyak naman ng Baguio's Finest ang kahandaan nito sa pagpapanatili ng seguridad. We have enough personnel. Actually, eto nga, may mga augmentation din tayo na pinapadala yung regional office considering nga that yung Baguio is the show window of Cordillera. And dito din yung influx ng mga tao, lalo na ngayong palapit na yung Pasko. Kaya hindi naman po tayo nagkukulang dyan. Even with the other police functions na ginagawa natin, hindi po masakripisyo yung peace and order ng City of Baguio. Paalala sa publiko, mag-ingat, lalo na't dagsa ang mga tao sa lungsod. Nananatiling 2,000 turista kada araw ang pinapapasok sa lungsod. Pero planong itaas ang limit dahil sa unti-unting pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa buong bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At Divay Festival sa Benguet nagsimula na. Irish Kawili nagbabalita. So, salamat launay kanya tayo for this. As we continue, nga dumawdawat ti tulong ni Apo Diyos para ti panag tulong na lata at ti probinsya, dumuras ti probinsya tayong kakabenggetan. Napuno ng mensahe ng pasasalamat at kantahan ang pagbubukas ng 121st Benguet Founding Anniversary na siyang hudyat ng Adivay Festival. The people to say that we don't want COVID no more. There'll be no virus and the children will play one day one. May tema ang Adivay na The Benguet Festival ngayong taon na Resilient and Healthier Benguet, Flourishing in the Midst of Adversity. Patunay na sa kabila ng hamon ng pandemya, pilit pa ring bumabangon ang probinsya. As we celebrate our 21st Benguet Foundation anniversary through Adivay with the theme Resilient and Healthier Benguet, Flourishing in the Midst of Adversity. Sa mensahe ni Benguet Governor Melchor Diclas, pinasalamatan niya ang mga nasa likod ng pagbangon ng Benguet. Kabilang narito ang mga empleyado at opisyales, lalo na ang mga nasa medical frontline sector. We would like to thank our health workers, from our doctors, nurses, who had been risking their lives during this pandemic.
Tila isang senaryo sa isang sikat na Korean series naman ang special number na ito para hikayatin ang mga residente na makiisa laban sa pandemya at magpabakuna na. Inilatag din ang iba't ibang aktibidad sa pagdiriwang ng Adivay ngayong taon. Mayroong Adivay vaccination booth, Battle of the Bands, Agri-Fair, non-contact sports events at iba pa. Magtatagal hanggang December 10 ang selebrasyon. Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if the 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if my great... Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Landingan Viewpoint, winner sa ganda. Yan ang kwentong bida ngayong araw na to. Agaw pansin ang makukulay na mga bulaklak sa Landingan Viewpoint na isang patok na pasyalan sa Nagtipunan, Quirino. Sabi ng ilang netizen, parang nasa ibang bansa. Marami rin ang nagtatanong kung pwede nang mabisita ang lugar. Gusto ko na pong bumalik o bumisita sa Landingan Viewpoint dahil alam ko nung huling pagbisita ko po dito, nakita ko po ang malaking pagbabago at ikinaganda po nito. Saan mang anggulo, Instagrammable. Pwedeng magpa-picture sa flower beds o sa human-sized bird's nest at iba pang art installation kung saan tanaw ang iba pang scenic spot tulad ng Upper Cagayan River. Ramdam din ang lamig sa lugar na binabalot ng fog simula madaling araw. At sa mga adventure seeker, pwedeng mag-trekking papunta sa Landingan Peak. Matapos nga ang ilang hakbang ay eto naman yung madadatnan mo dito sa tuktok ng Landingan Viewpoint kung saan ay makokompleto mo yung 360 view ng Nagtipunan. Dito rin nagsisimula ang Landingan Circuit na swak namang puntahan ng mga mahilig ng mountain climbing. Meron din community garden kung saan pwedeng mag-pick and pay. 2019 nang pumatok na pasyalan ang Landingan Viewpoint pero nagsara dahil sa pandemya. Apektado ang maraming trabahador. Kasi yung full force na tao namin previous year, nabawasan siya ng 40%, almost 40%. So yung 60%, sila po yung nagme-maintain ng aming site. So napakalaki ang ginawa namin, ini-schedule namin sila. Yung kada isang pamilya, may one representative na workers dito. Isa si Mang Levi sa mga trabahador sa Viewpoint. Tuloy-tuloy ang trabaho namin, gawa ng buting mayor namin. Meron kaming konting incentive para pang tawid sa pamilya, sa mga anak namin nag-aaral, gano'n. Kaya malaki na itulong, sir. Ngayong nasa ilalim na ng General Community Quarantine ang buong probinsya ng Quirino, pinaghahandaan ng LGU Nagtipunan ang pagbubukas ng Landingan Viewpoint at iba pang puok pasyalan kabilang ang Gawagan River Nature Park at floating cottages. Open sa lahat, provided na yung mga requirements na pinag-aaralan ng aming IATF Council and then the Tourism Council na yung mga dapat requirements nila ay kailangan i-provide nila. Maglalabas ng anunsyo sa kanilang tourism page na Choose Nagtipunan ang lokal na pamahalaan tungkol sa pagbubukas ng turismo at mga isusumiteng requirement ng mga gustong bumisita. Para sa Luzon Headlines, Haris Julio. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com. At tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza. At Shekay Nakudaw. Para sa Morning Balita. Hear the music of the heart. Let our music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there.
pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Winner Wednesday! Panalong panalo dahil kanina nga napag-usapan natin sa una nating baranggayan ang kanilang advokasya at paano niya naipanalo ang kanilang pagtulong sa ating bayan. Di ba, Shekinah? Yes, and more to that, Kabsat, we wanted naman to empower our sports here in Baguio City, but not here only in Baguio City. Kasi yung mga sport and athletes natin, enthusiasts natin, is representing Baguio City in an international platform. And one of that is a young woman is defining that in our international stage. So we have with us a 2021 China Asian Tajiwan competition online candidate na magbibigay sa atin ng a quick information about this competition. We have with us this morning Miss Carla Stephanie Tillap. Good morning! Hi po, good morning. Ayun, good morning Ma'am Carla. Ngiti, napakaganda ng ngiti ni Ma'am Sobra. Carla at alam naman natin na panalong-panalo ang kanyang mga gagawin at ibabandera ang bandila ng ating bansa sa kompetisyon. Pero bagong lahat, Ma'am Carla, bumati ka naman sa ating mga ka-Rangers at mga supporters. Hi mga ka-Rangers, good morning. Please watch me as we represent and please support us as we represent the Philippines po. Yes you. naman, 100% suportado kami dyan, Ma'am Carla.
Yes, and Thank you also, po. Miss Carla, we wanted naman to know, how did you know about this kind of sports, given that it's not very popular here in Baguio City? Uh, in 2017 po, in-enroll po ako ng tito ko sa UFC gym. Since Mhm. it's summer, I attended daily trainings. Nag-start po ako as a beginner. I learned all the basics and dun po ako mas na-enlighten tungkol sa sports na to. And given na po na hindi popular tong sport na to, never po siyang naging hindrance para mag-stop. Right? Kaya Kasi nga, no, Miss... wushu, Mm-mm. Right? Kaya nga, wushu Miss Carla, actually no? teaches you to coordinate with your body and mind. Once na naset ka po sa training, mas natitrain mo po yung sarili mo na gawin yung tama sa tamang power, sa tamang speed, mas makokontrol mo po yung balance mo. Yes naman, na nakaka-inspire yan at Ma'am Carla. At 'di ba Shekinah, malaking bagay ang sports din para sa self-development ng isang kabataan. Yes. 'Di ba? Yes, tama nga. And the thing is that, Miss Carla, we wanted to know naman, what discipline did you get from wushu that you are now using in your personal life? Uh, Through the sport po, na-adapt ko po sa sarili ko na i-discipline yung self ko, mag-effort lagi sa trainings, i-manage po yung time ko such as matulog ng maaga, magising ng maaga, and i-prepare po lahat ng kailangan ko, and of course, i-prepare po yung sarili ko sa trainings. Yun po. Yes. Ma'am Carla, nabanggit nga natin ang time management. Paano mo na-handle ang pag-aaral at mga ganitong kompetisyon para may bandera ang ating bandila sa ibang bansa? Of course po, time management, kailangan ko pong i-balance yung studies ko po. So, every day, I look forward po sa trainings, magti-training po ako, and pag uwi ko, I have to do my modules na po, kaya mas nababalance ko po yung studies and sports ko po. Yun naman. Ma'am Carla, ito ang tanong ko naman, lalo na ngayon bilang kabataan, bakit kailangan na may matutunan tayong ganitong mga sports at ano yung mga learning na pwede nating makuha rito at paano natin ma-encourage ang ating mga kabataan? Any sports po has really a lot of benefits sa physical health natin, mapa-emotional or mental health po yan kasi dito po natin madidiscipline and matututunan natin na i-prioritize yung mga activities natin, mas magiging motivated tayo. And for me po, one thing I learned in this sport is acceptance po. Kasi when you learn to accept your failures and you learn to celebrate your mga panalo po, mas magiging positive ka po anumang outcome ng sport mo po. Yes. And hindi ko po ine-encourage lahat na mag-join ng wushu, but mas ma-appreciate ko po kung mahanap po nila yung sports, kung ano po ba talaga yung passionate sila na sport po. Indeed, Ma'am Carla. Very well said. Ma'am Carla, ang tanong ko naman, nabanggit mo ang salitang acceptance. Ikaw bilang athlete, competitor, nasa larangan ng sports, paano mo tinatanggap, ina-accept ang failure or pagkatalo? Hindi naman po sa talo, pero kapag nakakakuha ka ng mas mababang score, mas matututunan mo po itong i-accept kasi mas magiging worth it naman po at the end of the day kasi ginawa mo po yung best mo and lahat po ng sakripisyo mo po sa trainings is hard work po para sa sarili mo po. Right, tama naman, Miss Carla. That is a good way for us to accept maybe not losing or failure, but maybe if we are second to what we wanted to aim for. Miss Carla, we wanted to ask naman about this competition. Ano nga ba tong competition na to? And what did you feel being chosen as the representative of Baguio City? China ASEAN Tai Chi Kwan competition. All the participants are Tai Chi athletes. So when we say Tai Chi po, it's a form under Wushu
It's based from slow movements, slow pace, and this is an online competition po where all the participants will have to take a video of their performance and submit it. Ongoing na rin po yung online voting, and so the viewers can vote with one IP address daily until November 20. And I would take this opportunity to acknowledge all of my coaches, Coach Jake Masagan, Daniel Parantak, Thornton Sayan, Jones Inso, Coach Marisa, Natasha, and Teresa Cham. And also all the entire Baguio team kasi sila po yung nakakaalam what's best for us athletes. Sila po yung nakakaalam ng mga ongoing and upcoming competitions. And I feel really, really grateful and privileged kasi one of my dream po is to compete in an international competition. And someday po, sana face-to-face po. Thank you. Yes naman, Ma'am Carla. Mga ka-Rangers, may online voting na po yan at nabanggit ni Ma'am Carla. Suportahan natin ang ating ka-Cordillera na talagang maipanalo ito at panalong-panalo ngayong umaga. Ma'am Carla, nabanggit natin ang ating mga coaches, ang ating mga mentors. And natuwa ako dahil nandun yung gratitude ng isang bata sa kanyang mga coaches. Gaano kahalaga ang pagpupugay naman sa ating mga mentors? Dahil kung wala sila, wala tayo rito na nagbibigay ng ating skills at ng ating talento sa ating mga kababayan. I thank all my coaches kasi I've seen them perform po sa mga competitions nila. Nakita ko po yung mga efforts sa training kaya nakaka-inspire po ang i-continue tong sport na to despite na mahirap yung training, kakayanin at kakayanin po. Right. Yun nga, Miss Carla, the thing is that we owe this to our mentors and to you as well because you are living the discipline that you learn from Wushu. Miss Carla, we wanted to know naman bilang kabataan, how do you think the sports help in the social skills and mental health of any youth today? Me po as an introvert, talaga pong mahiyain po ako and through the help of the sports, mas natutunan ko po kung paano makisocialize, ma-practice po yung social skills ko sa different personalities ng teammates ko po. And dito po ako mas na-enhance na makiparticipate sa different athletes. And nowadays po, ang pinaka-struggle ng mga kabataan ngayon is doing online classes. So the best way to do is divert your attention to doing something you love in a way na mag-enjoy ka and hindi ka masyadong mai-stress. So you have to engage in physical activities, meditation, have a sport para po hindi ka ma-drain sa online classes, maging balance po yung sarili mo, and ma-relax po yung mind and body mo sa mga gagawin mong activities sa isang araw. Wow, yes, Ma'am Carla. Nakaka-excite yan at full force kami dito sa buong production ng Angel Luzon. At syempre, mga manonood natin at mga supporters, patuloy na susuporta sa iyong laban at para may panalo natin ito. Ma'am Carla, meron pa po tayong mga upcoming events at imbitahin ulit natin sila sa ating online voting ng ating China CN online competition ng 2021. Hi, please do support us as we represent the Philippines. You just have to press the link, press vote every day with one IP address. Malaki na pong tulong ang isang vote nyo para sa amin. Thank you po. Definitely, Miss Carla. Maraming salamat, Miss Carla, for giving us this time and sa mga ginagawa mo para sa ganitong sport. Thank you rin po. Yes, Ma'am Carla, may mga gusto tayong pasalamatan pa at sa mga tumutulong sa inyo at sa mga nagbigay ng ambaga para may pasutupa. Ano tawag dito? Ma-push natin ang ating laban sa China CN online competition. Gusto ko rin pong mag-thank you sa family, friends,
Churchmates ko po kasi sila po yung andyan para mag mag-support everyday. Sila po yung andyan para mag-vote po sa mga links po ng ating representatives po. Naman. Maraming salamat, Miss Carla. And also, we wanted to say thank you also to your Tito RG for also bridging us together. Maraming salamat sa inyo. Yes, have a great day, Ma'am Carla at padayon, Have a and great day. advance congratulations. Thank you po. Thank you, thank you. Wow! Panalong panalo dahil ngayon ay Winner Wednesday! Kanina nga kasama natin sa barangayan si Sir Ryan ng SK Chairman ng Barangay Upper Magsaysay. At ngayon, nakausap natin at nabigyan ng inspirasyon nating kabataan sa ating atleta na si Ma'am Carla. Ang galing, no? Talagang iba't ibang word or kahulugan ng panalo ang naipanalo natin ngayong umaga. Exactly, partner. And I just wanted to read a comment Yes. from Miss Natasha Laksamana. So proud of you, Carla, and to the whole Accent Wushu Baguio team as well as Wushu Team Philippines. Jiaju. Sorry, did I pronounce that correctly? But maraming salamat po, Miss Natasha, for commenting. And syempre, itutuloy na namin ang ating winner na viewers na nanonood sa atin all over. Di ba, Kabsat? Yes, narito sila Arvel Cordial Basa, sabi good morning, Mario Tulyok ng Cavite, at RJ Miles de Guzman Tilap, love you Carla, Stephanie Tilap, sabi niya kay Ma'am Carla, and we are sending love lots sa inyo. Eto, Diane V. Calibuso, go Carla daw! Go Carla! Go! Wow! Yes. May pa-chant na kami sa'yo, Carla, and we will be more than happy to support you. Also, all the way from Caloocan City, Metro Manila, Joshua, good morning. Also, from Cavite as well, good morning. Syempre sa mga car engineers natin from the Queen City of the South, Miss CJ, ingat po kayo dyan. And alam nyo na po kung kailan kayo, kung sa pagdating nyo po. And yes, also to our car engineers coming from Korea, Taiwan, UAE, and all parts of the world, good morning as well. Yes, of course, narito ang ating supporter na si Winter Gaya. Good AM Tambalang Sipaw daw. Present daw po siya, hindi siya absent ngayon. Narito din si Sir Ray na Korea, our technical director. Sabi niya, eto, single po ako. Ay, na-comment daw. Na-comment. Ayan, basahin niyo lang po yung comment niya at hanapin niyo. Stock niyo na po yan. Stock nyo na po for free. Yes, Char. for free. At si Sir Eric John Garcia and ang ating mga Pangasinan Ranger, Lola Lourdes, Lolo Goding Delia. At kay aking nanay, si Brenda Tulyok Baldoza. Good morning sa inyo. At Merle Agiban Season, hello po. Good morning, Ma, as well. And sa mga car engineers natin dyan na nanonood pala sa ating social media platforms, Yes. YouTube, and other podcast as well. Maraming salamat kasi dun din yung iba nagko-comment. Pasensya na po kasi live ang feedback through both of that platform. Kaya yun, di ba, Kabsat? Yes naman. At na mapapanood din tayo sa iba't ibang channels. Yep. Tulad ng ating Tirit Pass Network at Sky Cable. Yes, channel 11 and 13 naman po dito sa Kalawakan ng Cordillera Region. Yan. Yes, Kalawakan. Oo, Kalawakan talaga. Kabuuan. Buong daigdig, Oo nga, kabuuan sorry, kabuuan. ng Cordillera. At soon, magbubukas na ang ating free TV, ang ating Highland TV. Kaya Wow. mga ka-Rangers, kita-kits na sa malawakang nationwide na TV channel na ating pagbibigay ng arangkada stories at kaganapan. Kaya't mga ka-Rangers, good news ito at panalong panalo. Kaya't ituloy-tuloy na natin ang ating quote of the day ngayong Winner Wednesday. At ang sabi ni Bonnie Blair, winning doesn't always mean being first. Winning means you're doing better than you've ever done before. Wow. Exactly. I second the motion of partner. It's not about just the trophy, the prize, something that is tangible. The thing is that winning is small wins. Para sa akin palagi yun. Yes. Small wins will go back into big winnings. Yes, naniniwala din ako na sa lahat ng magagawin natin, talo ka man or panalo ka, may matututunan ka. Yan ang gagamitin mo sa iyong pag-arangkada sa goal mo. At kapag yun yung panalo learning ang panalo na may pwede mong makuha at magagamit mo. At pag-grow as individual, mas nagiging strong ka, wiser ka, at nagiging malakas ka sa daloy ng panahon. Gusto ko yung wiser, no, Kabsat? Yes. Kasi not all wins doesn't mean that you really won something. You actually lose a lot of things before you win. Kaya mga car rangers, kami yung tambalang
kasama nyo in all of those wins. Oo naman, at sabay-sabay din natin i-celebrate yan. Maliit ba ng bagay, malaki, at kahit ambag-ambag at parte-parte ay malaking mariresulta ito na isang bayan at pagtutulungan. At mga Rangers, patuloy din tayong na ipapanalo natin ng mga sponsors. Dahil narito ang ating mga kaibigan, pamilya ng NGCP, Muzar, TG Builders, Baguio Country Club, Lemon Hotel at sa buong staff. Hello po sa inyo. At ito ang Loves Cafe sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio, Sangyo, Pocha at Studio Coffee. Yes, syempre hindi pa patalo ang PAW dahil sa PAW wala ng AW. And Yes. of course, we have Balita Mianan ngayon, Pines Estate Gaming Corporation. Syempre, we also have My Mayox. Yes, at gusto nyo pong maging parte ng RNG family, bisitahin lang aming pages at i-contact lang ang aming mga numero para maging parte at maging part kayo ng to boost your business. At Definitely. And syempre, kakikayan, kakulitan nyo, hatid namin ay inspiring, critical, and responsible stories sa bawat agahan nyo. Shikikay! Ito pa rin ang tambalang swak na swak sa inyong umagahan. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.